Okay guys, ngayon ang topic natin is all about connectivity in Java. So magkikreate tayo ng program na kung saan i-demonstrate natin kung makakonect tayo sa ating database. Yung database natin is MySQL. Okay? But before sa code, may mga steps na kailangan nating sundin. So four steps yun. Okay? As introduction, ganito yon. I need to discuss first what is JDBC. So JDBC stands for Java Database Connectivity. This is something like API. It's a bridge between the Java technology to our database. In this case, our database is MySQL. So tapos na tayo mag-install ng MySQL. So according to the book, JDBC is the Java specification of a standard application programming interface that allows Java programs to access database management systems. Now, okay, kuha niyo yung point. The point is, we cannot interact the database directly using Java. We need to have a connectivity. We need to have a bridge. So, tulay. Kailangan natin ng tulay. So, JDBC API consists of a set of interfaces and classes. So, alam na natin yung interfaces, di ba? Marunong tayong gumawa ng interfaces. So, inside of the interface is our abstract methods. Classes written in Java programming language. So, meron na. Using these standard interfaces and classes, programmers can write application that connect to the database. Because of that JDBC API, we can now write program na kung saan makakonect tayo sa database. Makasend tayo ng query written in SQL or SQL. Okay, i-discuss din natin yung SQL. And process the result. No? We can get the data from database, publish it in our program, or we can insert data using our program going to the database. Okay, JDBC is oriented towards relational database. So, I already discussed about relational database. Now, unfortunately, JDBC is no longer the best practice in connecting database. Meron na po mga advanced, powerful alternatives like Hibernate. But before I will discuss Hibernate or ORM, mga Object Relation Modeling. It is necessary or it is important to learn basics and its requirements requires learning JDBC first. Bago tayo mag-discuss about Hibernate, kailangan po na natin matutunan yung JDBC. So, yung basic niya para alam natin kung paano po process. Okay, in this video, so in order to connect to the database, we need to use MySQL driver because we are interacting with MySQL database. So these are the following steps. We need to load the driver. So same, no? Before ka makagamit ng printer to your computer, kailangan mong i-install ang driver. The same with this situation, no? Before natin mag-interact sa program, kailangan natin ang driver. Okay, so kailangan natin driver. Next is, dahil kailangan natin mag-interact sa database, kailangan natin i-open yung database. And then, pag once na gamit na natin, pagkatapos, i-close. Ito yung mga steps na sundan natin. Now, to load a JDBC driver, the easiest way to do this is to use the class.forName on the class that implements the java.sql.driver interface. Ito pala si java.sql.driver na interface, mayroon itong class na class.forName. Dito natin isi-set yung driver natin. Ano yung path ng driver natin sa MySQL? Ito, si com.mysql.jdbc.driver. Okay?
With this method, you could use external configuration file. Pwede po tayong gagawa ng configuration file, external siya. But for now, i-include natin siya sa ating code. Okay? And this is how the format in loading the driver. Okay? So, alam na natin to. So, ito yung first na gagawin natin. com.mysql.jdbc.driver. The next one is, once we set up now the driver, we need to open the database. So, after the driver has been registered with the driver manager, you can now obtain a connection instance. O, pwede na tayo mag-instance. Create ng new connection. Ito yung code to connect the database. So, kailangan natin si connection object. Tapos, driver.manager. Ito yung path. So, JDBC man tayo, yung connectivity natin. Ang name ng ating database is MySQL. Followed by localhost because within this computer lang, kaya localhost. Okay? 3306 is the port na ginamit natin, di ba? Tapos, book is our database, comma, the next one is our username. Root ang ginamit natin, kaya root ang gagamitin natin. Dito tayo magkaiba. Kung walang password, leave it blank. No, walang space. Sa akin may passwords, kaya lalagyan ko ng password. Okay? So, mayroon na tayong driver, nag-create na tayo ng connection. The next one, so pag-create natin ng connection, after this one, dito na yung mga code natin. No, na-open na kasi yan. So, na-open na siya. So, and next is, i-close natin siya. Na? If connection not equal to none, pasabot, na-open siya, so i-close natin siya. So, i-close natin. Else, or try, meron tayong catch. Ang catch natin is, pag may error, ipalalabas niya yung error. So, basic. No? First, load. Pangalawa, connection. Pangatlo, close. Sa connection, naka-open tayo. Pangatlo, close. Ito yung complete na code. Ito yung gagawin natin. Okay? Okay. Gawa tayo ng Java code. Now, go to our program. So, mag-create tayo ng dito. Isang package. Right-click, new. Tapos, gawa tayo ng package. Pangalan natin ng DB. DB lang. Okay, inside sa DB, gawa tayo na same na lang natin. Connection demo. Right-click, new, Java main class. Pangalan natin ng connection demo. Okay? Okay, alam nyo na kung anong gagawin dito, di ba? Yung name natin, lagay. Jonathan. Tapos, next, title ng program na ito. Connection demo .java. Next is ang date. Anong date na ginawa natin to? July 19, 2019. Okay. Close na natin itong iba. Para hindi taas na yan. Ano yung first na gagawin natin? Maggagawa tayo ng connection. Ito. Okay, gagawa tayo ng connection. Try. Hanap natin ng try catch. Try. Ang kanya na lang. Try. After ng try, dapat may catch ka. Inside the catch is, lakihan natin to. Class not found exception. Tapos is sat. Ano nilagay niyo?
MySQL driver not found. Yan. Okay. May pula. So, sa try natin, ilagay natin yung ito, connection string natin, di ba? Yan, connection natin. Okay. Anong hinahanap niya? Illegal daw. Okay. So, meron na tayong connection. I-run natin kung okay ba. Maganda kung gawan din natin ng ano dito, driver, MySQL driver dapat ito. Yan lang. Okay, run the program. Tingnan natin ha kung may error ba. Pag run natin ito, may error to. Ano yung possible error nito? Wait, tagal. MySQL driver not found. Bakit not found? Na-configure na po natin dito. Na-configure na natin yung path, pero wala pa tayong driver na nilagay sa program natin. So, paano tayo maglalagay ng driver? So, dito sa libraries, kita niyo itong libraries na folder. Right-click, tapos add library. Naghang? Ano nangyari? Okay. Cancel mo na. Right-click, add library. Hanapin natin si MySQL. May MySQL dito eh. And then, ito. I-click natin to, tapos add. Yan. Pag once na add, makikita natin na added na yung MySQL driver natin. So, run natin ha. Run. Oh, driver not found. Driver. Okay, tama na. Driver. MySQL driver found. So, okay na yun. Okay na ang connection natin. The next part is mag-set na tayo ng connection to our database. So, first, mag-declare tayo ng connection. Set as null kaya hindi pa natin ginamit. Tapos, click nyo lang to. Ano natin na. Ang i-add natin dito is ito, java.sql.connection. Huwag yan sa taas ha. Ito ang piliin nyo. Okay. Okay, next is type nga natin to. Connection con equals null. Yan lang para hindi mataas. Next is mag-try catch na naman tayo. Kopyahin ko na lang to. Okay, try catch ko na lang. May problema. Sulat. Try catch. Ano yung sa gitna? Con equals driver manager that get connection. Ito yung piliin natin. Yung connection natin, nag-start siya sa ito, kopyahin natin ito. Yan.
Anong problema? May problema siya. Illegal daw. Delete ko siya. Palagi siyang mag-illegal. JDBC plus ganyan. JDBC MySQL tapos localhost /3306 plus name ng database natin is book. Tapos comma dalawa naman yung username ng database at saka password. Dito kung walang password yung database nyo, huwag nyo lagyan. Ganyan lang. Pero sa akin, nilagyan ko. Kaya lagyan ko dito ng password muna. Okay? Next is, lagyan natin kung maka-establish, no? Nasa tayo. Database, ano yung kalesa niya? Establish. Yan. Exception natin. South. Database not connected. Yan, ganyan. Okay. So, sa tutorial natin, pag once na may na-open, dapat i-close daw natin. So, lagyan natin ng connection na close. Okay, ito yung close niya na way. Saan yung PowerPoint natin? Para hindi tayo mahirapan. Ito. Finally. Naglagay siya ng finally. Lagyan natin ng finally dito. Tapos inside sa finally, nagawa tayo ng isang try para if, check natin, if our con is not equal to null, pasabot merong connection, ang gagawin natin, i-close natin con dot close. Meron tong close eh. Yan yung close. Tapos, lagyan natin ng statement na close na siya. South connection close. Yan. Pag may try, may catch. Always remember that one. Pag may try, may catch. Ang catch natin is SQL exception E. Okay, pero E.print. Ba't capital dito? Print stock trace. Yan. Dito kasali. Okay. Pag once okay to, so ibig sabihin yung connection natin is okay na. Okay, run the program. Format muna natin to. Plaster. So first, ito yung connection natin. Ito yung driver. Ito yung connection string natin. Ito yung URL ng ating database. So JDBC sa MySQL na database, localhost, ito yung computer. Ito yung port 3306. Kung nagamit kayo yung 33061, yun yung gamitin nyo. So 3306 yung ginamit, tapos book, root, tapos yung password. Kung walang password, empty yung lagay nyo dito. Okay, run the program. Okay, ito yung problema natin. Mayroong driver, pero database not connected.
Okay, so ibig sabihin, hindi tayo nakakonect sa database. Check muna natin. WAMP natin. Yan, WAMP na pa. Kung WAMP kayo, run nyo yung WAMP. Subukan natin ha, mag-troubleshoot, run. Hindi pa rin connected. Check ko. MySQL workbench ko. Close ko muna to. Tapos na to. Ah, 33061 yung ginamit natin ha. Nandun yung book natin na database. So sa inyo, kung 3306 lagay nyo. Sa akin, 33061. 33061 lagay ko. Run. Ganun pa rin. May problema talaga sa database ko. Teka muna guys. Parang may problema. Troubleshoot ko muna. Okay. Subukan ko nga yung isang browser. Mayroon dito ah. Change muna ako ah. Ibang database gamitin ko. Yan. Hindi ako nakapasok sa dito ko. Iwan ko lang, may problema siguro sa 33061. Okay. Anyway. Okay, so ang ginamit ko ngayon is localhost pero 3306, no? Tapos ang DB ko ay database name ko. Okay? So i-change ko to para magpareha tayo. Mag-load ako dito. Hindi nyo to kailangan na. Mag-load lang ako ng subject ko. Saan yun nakalagay? Nakalimutan ko yung backup natin. DOST yata yun. Subject. This one. Yan. Anyway, open mo na ako ah. Marami akong database nakalagay eh. Subukan natin ng iba. Book naman yung database natin. O1. Tapos may password ako dito. Tapos ano pa? Not connected siya. Okay, anyway. Mag-export muna ako. I-transfer ko yung data ko. Okay. Nandito sa dump. Check ko muna. Open script. Documents. Joe. Dumps. Yan. Andito siya.
Unahan ko ito sa author. Execute ko. With database selected. Create tayo ng database na book. Okay, and then book. And then execute. Hirap may problema. Hindi sila mag-compatible character set niya, hindi kaya pala hindi natin makita. Anyway, nagdi-debug ako ngayon Okay. Hindi to kasali sa inyong nag-ano lang ko, nag-i-import lang ako. Kasi hindi pumapasok yung sa akin Kaya dito ko na lang isi-set up. So kung may problema kayo, mag-comment kayo sa baba para ma-check natin. Ayan. Character set ng dito problem nito Ayan. Okay. So, instead of 331, ito na yung gagawin ko. Tapos, yung database ko rito. Ayan. So, run the program. Ayan. Database established. Tapos, after that, na-close na natin. So, kung may mga tanong kayo, ilagay nyo sa baba. Mag-comment kayo. Sasagutin ko. Okay? Yung pinapakita ko sa last, yung gumamit ako ng ibang program, MySQL browser. So, hindi to kasali sa inyo Meron na kayong nakaset na database Sa akin lang nag-error kasi dalawa yung MySQL server na ginamit ko. So, may error siya. Kung may mga tanong kayo, maglagay ka lang kayo sa baba para sagutin ko, Okay? So, that's all for today. Kung gusto nyo naman ng ito, hindi workbench ang gagamitin nyo, MySQL browser, pwede rin. Madali itong gamitin kaysa MySQL workbench. Mag-comment lang kayo at bigyan ko kayo ng link. Okay, that's all. See you on the next video.